magandang tanghali sa lahat ng mga kabisyo nating nakatutok. Diego Bandido! Diego! Sabog! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali! Sabog! Na Nicoliana! Ay, nako! Nicoliana! Alam mo kung ba't ako sabog? Bakit? Kasi ang hirap pala mag-budget ng maliit ang budget. Yan! Hindi ka kasi nagbabudget sa inyo. Ngayon, tinry mong mag-budget, alam mo na ngayon. Na-stress ako. Na-experience. Hindi, totoo. Hindi po ako ang nagbabudget kasi ang nagbabudget sa amin, ang budget officer sa bahay namin ay yung asawa ko, si Ren. Kaya nga minsan, naloloka ako sa kanya, bakit mainit yung ulo niya, hindi daw siya makabudget. Sabi ko, bakit? Tapos ngayon, meron akong binabudget dito sa office natin. Hindi talaga kakayanin. So, call a friend. Leo Bunggaling. Ayan! Shout out, boss! Boss, patulong naman, oh. Ayan. Kasi para naman ito sa mga kapuspalan. Correct. Yan. Anong pangalan ng kapuspalan? Diego Bandido. At Nicoliana. Hindi, pero totoo hindi po talaga madali ang pagbabudget. Yes. Kanina nung sinabi sa akin nung isa nating kasamahan, yung budget for a specific project, sumakit talaga yung ulo ko ng slide. Kaya ang tagal namin nag-uusap sa labas, paano ba natin hahati-hatiin to? Paano pagkakasyahin? Kaya shout out po dun sa mga nagbabudget sa loob ng bahay. Apakagaling po at apakahuhusay kung paano pong hindi kayo baliw ngayon. Diba? Totoo, kaya wag pong aawayin. Correct. Sabihin, ito na naman yung ulam. Check! Reklamo ka, may dinagdag ka ba? May inambag ka ba para maging adobo yung sa yung POV ulam? ko minsan, especially sa mga kalalakihan, ito talking about yung, syempre, tayo nagtatrabaho, binibigyan mo ng budget yung misis mo, tapos magrereklamo ka. Correct. Hindi mo alam yung pinagdadaanan. Totoo, ng pagbabudget, kung paano niya pagkakasyahin. Kasi ito talaga ang masaklap na katotohanan, aminin na po nating lahat. Nagtaas ang presyo ng gasolina. Tama. Magkano ang gasolina nung una ka nagdadrive? Naramdaman ko na sa 20 plus eh. Diba? 20 plus. 24, ngayon, 25. Magkano na ba ngayon? 60 plus. Bumaba nga yung week na ng 1 peso something para man nga sa 50 plus. 50 plus. Diesel ang sinasabi ko. Paano pag gas? Gasolina mataas mas mataas talaga, 'di ba? So, kung halimbawa 20 plus dati, tas ngayon 50 plus na, tas yung sweldo naman natin, hindi naman umangat kasabay ng pag-angat ng presyo ng gasolina, paano talaga? Masakit sa ulo. Masakit talaga siya sa ulo. Kaya ang pwede lang po namin mabigay ngayon ay shout out. Yan. Kasi wala naman kami mabigay na pera, diba? So, shout out na lang, ahuhusay po ninyo kung paano nyo po pinagkakasya. And tama si Jeg sa kanyang pagbanggit na, Mister, wag ka namang magsimangot o wag ka namang magalit kapag ito lang yung ulam or ito na naman yung ulam. Ako, nagigilty kasi ako dyan Sabi ko, parang may nakapag-extra naman tayo. Pwede bang humirit ako ng ganito? Oo. Okay, wait lang, sabi ni Mrs. Nilatag niya, ito yung mga bayarin natin. Ayan, ganito. totoo. Okay, sige, next time na lang. Totoo yan. Yung parang kapag kumita ka ng extra, hihirit ka na baka naman. Pero hindi din nila maibibigay yung hirit mo. Maaring kaunti, kurot lang. Kasi nga, sisiksikan nga nila yung budget nila. Yun, di ba? So, again, ulitin ko po, ang mabibigay lang po namin ay shout out. Yan. Shout out sa mga asawa namin. At sa mga asawa namin at sa mga lahat na nagbabudget sa loob ng kanilang mga tahanan. Shoutout po sa inyo. Mahusay po kayo. Thank you very much sa pagbabudget dun sa kakarumpot na binibigay po namin o kakarumpot na inientrega po. Yan. Kaya nga kung ganyan nga na kakarumpot na nga lang kinikita mo tas nang bababae ka pa, di wow. Pero ang
kagandahan naman sa mga budget officers ng mga tahanan, mararamdaman mo rin pag maganda yung Yung, sila yung magyayaya correct. Alam nilang may extra, Tama. may legroom na Sa true. pwedeng Correct. konting Oo, relax. correct. Kaya nating mag-overnight ngayon. Oo, sila yung magyayaya. Yes, 'di ba? Kaya nakakatuwa, 'di ba? So, alam nila kung kailan na maiksi ang kumot, so Correct. matutong bumaluktot, at alam din nila dun sa mga times na ay hindi, kailangan din naman natin na mag-enjoy. Deserve din naman talaga natin, Tama. 'di ba? And I think wala pong masama with enjoying the fruits of your labor, ha. Hindi po, kaya naman po talaga tayo nagtatrabaho para po tayo din ay mag-enjoy din kahit papaano. So hindi masama kung paminsan-minsan, 'di ba? Na isisingit yung mga extra Yan. nga. Pwede tayong mag-milk tea ngayon. Kasi, Pwede tayong mag-samgyup ngayon. Ito ganon. kasi yung realidad sa mga kagaya namin ni Nicole na hindi kami nagbabudget, may blind side, hindi mo nakikita na. Hindi talaga. Ay, oo nga pala, ang dami palang bayarin. Correct ka. O minsan magtataka ka. Tsaka, Jigs, ayoko talagang isipin yung bayarin. Ngayon pa lang nga. Isa pa lang yun, ha? Ano sabi mo, magtataka ka? Magtataka ka kung minsan na parang, paano nila napagkakasya to? Kaya nga. Yung sa kakarampot na, Oo. Kaya ma-amaze ka rin din. Ma-amaze ka talaga eh. And obviously, ang isang pinaka nakaka-amaze din talaga is yung God's providence. Yes, isa yan. Yung magugulat ka kung kailan kailangan mo. Merong magbibigay. Merong mag-aabot, or merong biglang magbabayad ng utang na hindi mo na matandaan, or parang, 'di ba, yung mga ganon, basta yan yung sinasabi natin na God always provides. So kalma lang, the help is coming. Tama. Yan, 'di ba? Maraming blind side kasi sa atin dahil nga, again, di natin nakikita yung POV nila. Mararamdaman na lang natin na medyo tagilid na yung magsasalita na yan sila. Correct. Parang nagpapanik. Totoo. Hindi naman panik, pero Magsasalita alam mo, na. daddy, mami, ganito. Paano na? Mararamdaman mo na eh. Totoo, meron ng parinig. Oo. Ano ba yan? Magpapagas na naman. Yan. Tapos tayo na may blind side, hindi natin nakikita. Iisip natin, nagbigay naman ako ng panggas. Diba? Totoo naman din. At itong pagbabudget, yung pinag-uusapan na natin pagbabudget is very likely na nangyayari, lalo ngayon kasi panahon na ng enrollment. Yan. Kaya nga, hindi natin masisisi yung mga iba from private, magiging public, o kaya ipipilit nila na talagang mag-science school yung kanilang mga anak. Matalino ka naman, anak, mag-science school ka, di ba? Para scholar, ganyan. Hindi mo rin masisisi kasi talagang hindi naman umaangat kasabay yung sweldo eh. Dun sa pag-angat ng bilihin. Ayan. Kaya, shout out din sa mga balak parang pumasok sa marriage, di ba? Yan. Dapat alamin nyo kung sino yung budget officer sa inyo kasi napaka-importante po niyan. Tama. Dun sa mga papasok pala ng marriage, ang gusto ko lang pong sabihin ay, sure ka na ba? Siguraduhin mo yan. Sure ka na ba? Masakit siya sa bangs. Nakakakulot siya ng bagong rebond na hair, di ba? Hindi talaga siya madali. Tama yan, yung tanungin ninyo ang isa't isa, ano ba yung mga assignments natin, di ba? Ano ba yung mga roles that we will play? Kanino ba to ka ang ganito? Kanino ba to ka ang ganyan? Di ba? Mas maganda sa ako, naisip ko minsan, siguro kung at the early age, kung nakita na namin kung sino magaling mag-budget, marunong mag-budget, siguro baka ang dami na nating naipon, sabi ko. Totoo. Ako din. Sabi diba? ko yun sa asawa ko eh. Kung siguro noon pa man, binudget mo na yung mga dapat i-budget, siguro mas maganda yung bahay natin. Yun yung may parang, mansyon ka na. Oo, parang pagka tinanong yung anak ko, ba't wala akong mansyon? Ito naman po tayo. Baka hindi niyo po alam yung kwento. May kwento po kasi yan. Yung kaklase ng anak ko, tinanong, sabi niya, di ba yung mami mo very popular? Bakit wala kayong mansion? Gusto kong patulan kahit 6 years old. Uy, pero asa konektado dyan, hindi po lahat na nakikita po ninyo sa TV o naririnig nyo sa radio, maiisip nyo po na maraming pera, ha? Tama. Sa totoo lang, for somebody na nandito sa industriya ng entertainment, kunyari, everyday mo sila nakikita at napapanood sa TV. So, meron yan talent fee. At ang talent fee niyan hindi sobrang laki. Saks lang. Yung sakto lang din sa capacity nila at dun sa budget nung kanilang show. Pag wala po yung endorsement, pag wala yung commercial, pag wala yung
sakto lang din yan. So yung kasikatan, hindi talaga equals mansion. Tama. Yun talaga yung katotohanan. Kaya wag yung isipin agad, sikat yan, utangan yan. Ayan. Sikat yan, opera niya ng ganito. Sikat yan kasi hindi. Hindi. Based on experience, talaga, ano po siya, madami pong kahit isang tukadin. Kasi nga, hindi nga umaangat yung sweldo kasabay ng pag-angat ng gasolina. Yun talaga yung masaklap na katotohanan. Tsaka marami din na tingin natin artista lumalabas sa TV, marami po nahihirapan actually. Correct, totoo. Kasi hindi naman po lahat pati ng mga artista, meron na po silang sponsors. Yes. So syempre bilang artista sila, kailangan they have to look good. Habang kung di pa sila masyadong sikat, gastos nila yun. Tama. So kung magkano man yung kinikita nila na hindi din naman masyadong malaki, 'di ba? Doon din napupunta sa pagpapaganda, Check. sa kung ano man, 'di ba? So Yun doon sila lang. nag-i-invest kasi sa mga katawan nila. Correct. At So, kasi kailangan yun so pag walang project, wala din. Oo. Sinasabi namin yun, ito kasi bilang nasa industriya kami ng radyo, wag niyo pong isipin na kunin kaming ninong at ninang. Wag po. Ilan naman yung mga inaanak mo? Ay, sorry, Jex, tumatanggi ako. Hindi ako naniniwala. Ewan ko kung nasabi ko na to, ha. Hindi ako naniniwala na malas tumanggi. Kasi ano yan pamahiin, sinasabi, kultura ng Pilipino, na kapag ka tumanggi ka, ay mamalasing ka. Hindi ako naniniwala doon kasi lumaki ako na nagtuturo ng katikismo, hindi man halata. Sa simbahan namin dati. And isa sa mga tinuturo ko, ay isa sa mga binibigay kong seminar, ay seminar para sa mga ninong at ninang. At sinasabi ko talaga doon, at sinasabi talaga na sila ang tatayong pangalawang magulang. Yes, dapat ganun. Dapat ganun. So, kung hindi kita kilala, hindi ko kakilala yung anak mo masyado, paano ko magiging pangalawang magulang dyan? Tama. It's a no for me. Oo. Totoo kasi, ang ending dito, Jegs, kapag ka pinilit mo lang kasi sikat, o kaya sikap, yan. Ang ending dito sa totoo lang, lalo na kung maraming humihingi sa kanila, sa halip na matuwa yung tayo, maiirita tayo sa batang walang malay. Paano kasalanan ng magulang namili ng ninong at ninang na hindi naman nila ka-close? Ayan, kaya nagkakaroon ng mga seminars yung mga ikakasal, maging sa pagbinyag na pag pumili ka ng ninong at ninang, hindi yung pamantayan kung sino yung sikat, correct, hindi. Sino yung mayaman. Totoo, hindi. Yung pag-mold ng karakter ng bata at maggagabay sa inyong journey bilang mag-asawa, yun ang dapat nating yun tingnan. Yun talaga, yung tipong pag nawala ka, Oo. pag nategi ka sa mundo, sila yung posibleng matataranta kasi papanong mangyayari sa mga bata. Check. Ganun po yung pamantayan. Bakit natin hindi alam? Paano diretso ka sa reception? Doon ka dumidiretso sa reception O paano na lang, di ba? Ay, yan tayo Kaya kadalasan ng ginagawang yung mga kilala, correct. yung mga mayayaman. Yan, hindi. Babalik tayo. Bakit tayo napunta sa topic na yan? Kasi nga, artista yan. Nasa radyo yan. Check. Nakikita ko yun sa social media. Yan yung kunin natin. Nako, una sa lahat, katulad ng sabi, real talk, hindi po lahat ng mga nakikita po ninyo nagpo-post, talagang tawag dyan, mayaman at meron. Tama. Diba? There are a lot of times na kunyari, meron tayong mga ine-endorso. Yes. Ito ang katotohanan na minsan may isip mo siguro ang dami niyang gamot. O kaya siguro ang dami niyang kunyari gatas o kaya ang daming soft drinks kasi ine-endorso mo. Wala naman po kaming ganung supply Real talk. Sa dami-dami na gusto mo soft drinks. Hindi kasi, endorser ka ng soft drinks. Pa-soft drinks ka naman. Ayan, wala totoo. Ang totoo, wala po kami soft drinks. Correct. Binayaran po kami ng talent fee. Yan, ganoon. So, yun yung sinasabi natin, nag-educate tayo. Kasi minsan, ganun nakita natin nag-endorse ng marami siyang ganyan. Ayan. Utangan yan. Correct. Kuning ninang yan. Kuning ninong yan. Halimbawa, nakita si Nicole, ang daming gold. Mingi tayo ng gold. Correct. Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Ito, teardrop earring. Ayan. Akin ba yan? Hindi. Model ako niyan. Model ako niyan. Di ba? Because that is the truth. Yun talaga yung katotohanan. Ayan, kasi lahat tayo struggling. Totoo naman. Nasanay kasi tayo sa ganung mindset True. Na kung anong nakita natin, parang maniwala tayo, yun na yun. Yeah. Hindi. Sinasabi ko po sa inyo, ang dami ko pong kakilang artista, wala pong pera. Totoo. Pero ang posting yan, bongga, ang daming ine-endorse. And sometimes, yung pinopost po nila, hindi din na sila bayad dun .
Tama. Kasi pinipreserve nila yung yung image nila. Binibuild din nila. Correct. So kung ang image nila maganda, maarte, ganyan. Minsan mag-a-attend sila ng mga events para lang ma-post nila na ito yung mga ito yung mga ina-attendan ko kasi ganito ko. Hindi automatically or equals pera. Oh, 'di ba merong series yan sa Netflix dati na na nanloloko siya ng mga babae? Oo. Pero yung sinusuot niya yung mga talagang ginagastusan niya talaga para maniwala na ang image niya talaga na mayaman siya. Correct. At marami naniniwala kasi image niya yun. Oo. 'Di ba? Ano yan lalaki yun. Tapos meron ding isa pa, babae. Babae naman. Making Ana. Inventing Ana. Inventing Ana. Inventing Ana. Tapos merong lalaking version may ganon. ng ganon. Kasi nga, image nila yun. Ayan. Pero hindi automatically, ibig sabihin, equals pera. Correct. Wala lang. Baka lang kasi kunin nyo kami ninungat-ninang way. It's an X for me. Pag hindi po tayo magkakilala. Correct. Sorry, it's a no. Kasi kailangan kilala kita para hindi ako mairita sa anak mo pag naumingi. Oras natin! 12:39. Ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This